Sa payak na komunidad na ito sa Barangay Santo Niño, siyudad ng San Fernando, Pampanga, nagkaedad si Mang Joseph Kubacob. Sa pag-usad ng konstruksyon ng Phase 2 ng North-South Commuter Railway Project o ang magkokonekta sa Malolos, Bulacan hanggang Clark, Pampanga, aminado siyang magkahalo ang kanyang nararamdaman. Isa kasi ang bahay nila Mang Joseph sa mga dadaanan ng proyekto na kailangang gibain. Kahit na may pag-aalangan umano siya noong una, unti-unti naman daw siyang napapanatag dahil hindi naman humihinto ang pakikipagdialogo ng gobyerno sa kanilang mga apektado ng proyekto. 3 beses na kaming pinulong dun sa cover court. Andito ang mga agendang napag-usapan. Una sa lahat, yung hindi ko makalimutan doon, nakaharap yung boss ng JICA o ng Japanese dito, meron siyang tagapagsalita. Ang bilin sa amin na lahat ng tatamaan ng riles o ng PNR ay kanila ng Ramdam naman anya nila na sincero ang kanilang nakakausap dahil may abiso ang mga ito sa mga residenteng malapit sa estasyon na huwag basta-basta na lamang maggigiba kung hindi pa nakukuha ang aktwal na sukat ng kada diameter ng riles ng tren. Kung halimbawa meron man kayong napagawa sa lupa ng riles, katulad nga nitong garahe o garage, huwag raw munang gigibayin hanggat hindi binibigay yung perang pinangako nila. Mayroong 127 pamilya ang apektado ng railway sa San Fernando Station. Mas marami dito ang mga informal settlers o mga kabahayan na nasa lupa ng lumang riles ng Philippine National Railways o PNR. Sa 14 na barangay na dadaanan ng proyekto dito sa siyudad ng San Fernando, nasa 904 ang informal settlers, 307 ang legal occupants at 135 ang business establishment at 4 na agricultural lots ang tatamaan. Ayon sa hepe ng Local Housing Settlement Division ng City of San Fernando na si Louie Clemente, ang orihinal na sukat na 15 meters clearance ay nadagdagan pa ng 15 meters kaya pati ang legal occupants ay tatamaan din sa railway project. Kung yung PNR track lang talaga na cleared na sa ngayon, hindi na talaga sana tayo mag-acquire. Pero since meron silang projected expansion para doon sa sinasabi nilang cargo, kaya sila mag-acquire ng additional na lupa. Nasa 32% na umano ang progreso sa Malolos-Clark Railway. Ayon kay DOTR Undersecretary for Railway Timothy Batan. Sa kasalukuyan ay meron tayong 32% na overall progress rate para sa PNR Clark Phase 2 at inaasahan natin na yan ay matapos yung kabuuan mula Manila hanggang Clark by year 2024, Yusek Rafi. Pagmamalaki pa ng DOTR, aabot sa 7,000 trabaho raw ang maibibigay ng Malolos-Clark Railway Project sa mga mamamayan ng Central Luzon. Hiwalay pa rito ang mga indirect jobs sakaling maging operational na ito. Sa Clark Phase 2 pa lang ay 7,000 jobs na ang magagawa at direct pa lang yan. Ibig sabihin yung mga trabahador natin, wala pa dyan yung mga indirect jobs na tinatawag na magmumula doon sa economic activity na isasagawa o na madidudulot itong proyektong ito. Ayon sa DOTR, nasa 90% ng kanilang capital outlay funds ay inilaan sa railway project. Ito'y upang makatugon sa napag-iiwanan umanong mass transportation na magpapalakas ng ekonomiya sa rehiyon ng bansa na may mga malalakas na economic zone. Paolo G. Santos, CLTV News.